Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, magandang umaga Pilipinas. Maaksyong morning po sa ating lahat. Maaksyong morning. Mga kaaksyon, mga kapanggasinense. Good morning. Naimbag nga bigat, kada kayo amin apo, maabigya buklas kumuyo nga amin. Masantos ya kabusanod si katayo namin. Araw po ngayon ng Tuesday, it's December 21. 4 na tulog na lamang o 3 tulog na lamang at Pasko na. Muli pong sumasa inyo mga kaibigan ng ating palatuntunan, mga isyu ng bayan, special edition sa Pangasinan Natan. Hanggang mamaya alas 9 ng umaga, ako po inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Dito po lamang sa ating impilan, Action Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz sa inyong talapihitan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Paghahad po sa inyong lahat ng mga pinakahuling kaganapan dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Mga balita mula po sa iba't ibang bahagi ng ating bansa at maging sa ibayong dagat. Kung meron po kayong nais na ipabatid, reaction, comments, or anything, if you feel like makatulong po ang ating palatuntunan, feel free to text us up 0922-852-1161 or 0916-493-8008. Nagkakaproblema ako sa Facebook ko, hindi ko siya ma-open. Tama naman yung password na ini-encode ko. Ayaw na yata ako ng Facebook. No. Kaya okay lang. Sa bagay, dito naman sa cellphone ko, na-open ko pa naman siya. Naka-open siya kasi hindi ko naman siya nilalog out. Pero, diay, nga pula, Conrad, duga mo bala, sokin ko. May password dya i-encode ko. Kinoy. Walay manaan yan eh. Anyway, kahapon po, Monday, ang ating gobernador, ang ating ama sa lalawigan ng Pangasinan ay nagpasalamat po sa lahat ng mga empleyado ng Provincial Government of Pangasinan sa kanilang tuloy-tuloy na pagbibigay ng maayos na serbisyo publiko sa lahat po ng ating mga kababayang Pangasinense. Dahil sila ang kanyang katuwang sa pagpapatupad ng iba't ibang mga programa at proyekto dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. At syempre, ang good news, kasi tingnan natin, i-check po natin ang update sa COVID-19 dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan na medyo okay na siya, no? Bumababa na. Tika, check natin para tuloy-tuloy yung ating pagiging masaya. Pero syempre, kahit na may party-party, alam nyo na yan, ngayong December, ngayong taon na to, ang dami na pong party-party, ang dami na mga social gatherings. Pero please, nandyan pa rin po ang virus. May mga bagong variant. Karamihan kasi mga bakunado na, kaya medyo nakakaiwas na tayo, hindi na tayo tinatamaan. Pero syempre, kailangan pa rin ang pagtupad sa mga health protocols, especially ang pagsusuot ng face mask kapag nasa mga public places at saka nasa mataong lugar. Yan po, yan din yung pinapaalala ng ating gobernador, ng ating lalawigan, ama ng ating lalawigan ng Pangasinan. At syempre, palakasin pa rin po natin ang ating resistensya para po malabanan natin hindi lamang ng COVID-19 virus, kundi lahat po ng klase ng sakit na maaaring magpahina po sa atin. Check ko lang yung update po ng COVID dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Dahil ito nga, as of yesterday, December 20, 2021, ang new active cases as of last night ay 6. Okay, wait. At hindi ko siya mabuksan. Ano na ba yan? Ano bang nangyayari? Bakit lahat na lang hindi ko mabuksan? Okay. So, 6 po ang new confirmed cases kahapon. Hindi talaga.
Kulaya. At meron po tayong mga recoveries. Okay. So, 6 new confirmed cases. Merong so far, 46 na lamang po yung active cases. At ang new recoveries kahapon ay 4. 4 po. Sana nga yung sinasabi natin na at wala pong naitalang namatay. Yung sinasabi sana natin na pag nag-update kami, sinasabi ko, uy, 0. Di ba? 0. Walang naitalang bagong kaso ng COVID sa Pangasinan. Pwede yan. Pwede po yan. Di ba? Basta importante lang, maging responsable po tayo. At the same time, ay sumunod po sa health protocols, gaya na sinasabi ko, at palakasin po ang ating resistensya. Okay, sorry Pilit ko lang inaayos ang aking Facebook na hindi mabuksan. Baka pwede pa. So yun. At anyway, pakinggan po natin yung naging pahayag at pasasalamat. Pinasalamatan po ni Pangasinan Governor Amado Pogi A. Espino III ang lahat ng empleyadong bumubuo sa pamahalaang panlalawigan para sa kanilang hindi matatawarang sakripisyo sa gitna ng pandemya. Ito, pakinggan natin ang mensahe ni Governor Amado Pogi A. Espino III. Okay? Wala? And unselfish sacrifices ngayong pong panahon ng pandemya. At the same time sa pag-asikaso po sa ating mga kababayan. Okay, tika lang bahagi lang yan ng paliwanag at mensahe ni Governor Pogi Espino. Ang mensahe na yan ni Governor Pogi Espino ay kanyang inihayag ng kanyang pangunahan ang flag raising ceremony kahapon, December 20 sa Capitol Grounds. Dagdag pa ni Gov. Espino ang kanyang hiling sa bawat empleyado na ipagpatuloy nila ang kanilang trabaho lalo na para sa mga Pangasinense. Pakinggan natin ang mensaheng muli ni Governor Pogi Espino. Thank you very much in behalf of the department heads. Please continue working hard. Please continue working for our province mates. And at the same time, please take care of yourselves and your family. Merry Christmas. Happy New Year po sa inyo lahat. Yan yung kagandahan kay Governor Pogi. Lagi niyang pinapaalala na ingatan natin ang ating mga sarili, ang ating health, ang ating kalusugan, at ang ating pamilya. Sa kasalukuyan, mayroong 6,387 na empleyado ang buong pamahalaang panlalawigan, kabilang na ang mga hospital staff mula sa 14 na hospital na pinamamahalaan ng provincial government. Dumalo din sa flag raising ceremony ang mga provincial government department heads at ilang empleyado ng iba't ibang opisina at departamento ng LGU Pangasinan. Bilang pasasalamat, nagbigay din ng munting regalo ang mga kawani kay Governor Espino. Yan, syempre, hindi lang siya yung laging nagbibigay. At saka, talaga nga namang maayos ang pamamalakad. Magmula nung naupo si Ama, nagkaroon ng human infrastructure. Hindi lamang pag-aayos ng iba't ibang mga proyekto, ng iba't ibang infrastructure, mga government buildings o government facilities, kundi ang samahan din ng mga empleyado ng provincial government. Kasi importante yun. Mahalaga yun yung maayos na samahan ng mga department heads, ng mga empleyado. Kasi kung hindi, ang gapo, ang gulo-gulo,
ang gulo-gulo ng pagsasama. Siyempre, hindi sila nagkakaintindihan, yung magkakapit magkakapit kwarto na mga departamento, hindi sila nagkakaintindihan So, pinagawa, di ba? No, kaya rito trabaho may sakoy, ang tula i-turn over na maayos kasi hindi naman siya daw. Kulid mo ulat na kondamot, kulid mo ulat na. Pero ngayon, magmula nung naupo si Governor Amado T. Espino Jr. Ay talagang inayos din niya ang samahan ng mga empleyado sa provincial government of Pangasinan. So, dati kasi, wala na. Ay another please. Okay. Dati hindi sila wala man lang magkukumare, tapos yung magkakatabing kwarto, magkakatabing opisina, iba-ibang kulay ng kanilang kurtina, di ba? Yun pa lang, walang pagkakaisa. So nakita din yan ni dating Governor Amado T. Espino Jr. na kailangan ayusin para may report, di ba? Merong team effort. May team kasi kung hindi nagkakaisa, sabi ko nga, hindi magiging maayos ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Hindi magiging maayos ang pagtatrabaho para sa bayan. Yang mayan ay public servant din yung mga yan. Sila yung gumagawa ng lahat ng mga bagay-bagay nang sa ganoon, ayaw pa rin niya nang sa ganoon ay maging maayos ang serbisyo ng ating provincial government o Pangasinan, no? Okay. Yun. Sana yun na yun. Wala. Ayaw, Conrad. Ayaw niya. Bali na. At yan din po yung pinagpapatuloy ng ating gobernador ngayon, ng ating lalawigan ng Pangasinan, si Governor Pogi Espino. Wala pa namang 60 seconds pinapasok ko na siya. So, at ganoon din, inayos ang benefits ng mga empleyado, yung pagtataas ng sweldo, yung pag-check ng kanilang kalusugan, regular yan. Noon nga, libre lahat yan. Meron pang physical fitness program para sa mga empleyado. Meron yung na-detect na mataas pala ang sugar, merong na-detect na mga empleyado na eto pala, meron siyang sakit na ganito. Lahat ng yan ay binigyan ng kaukulang pagpapagamot, no, na libre. Yung mga mataas ang sugar, binigyan ng libre na maintenance sa drugs, medicines, kung ano yung dapat nilang inumin na regular na iniinom. Libre yan. Tapos regular din yung lab test, yung pag-check ng sugar, blood chem, at kung ano-ano pa. Diba? Importante kasi yun. Kasi paano ka naman makapagbibigay ng maayos na serbisyo sa taong bayan kung hindi ka healthy? Diba? So, yun din yun yung isa sa mga inuna at binigyan prioridad ng ating kasalukuyang administrasyon ni Governor Pogi Espino na ipinagpatuloy nga niya doon sa inumpisahan ni Governor Ama. Na hanggang sa ngayon ay tinitingnan din niya, every now and then ina-acknowledge niya ang maayos na trabaho ng mga empleyado ng provincial government. Diyan nga kahapon ay kanyang pinasalamatan ang mga ito. Though syempre sa napakadaming empleyado naman, kahit sa organisasyon, sa pamilya nga, meron yung tinatawag na black sheep, di ba? Yung anak na hindi maayos yung kanyang pakikitungo sa kanyang pamilya. Meron ganyan sa isang organisasyon. Lalo na napakalaki din naman ng local government units ng Pangasinan. Meron yung mga, alam mo yun, pasaway, na hindi talaga sumusunod, or meron yung nandyan na nung mga nakaraang administrasyon. Tapos kung ano yung nakasanayan niya, ayaw niyang baguhin yung kanyang sarili. May mga ganyan. Pero iilan na lamang yan. Dahil nakita naman nila na maayos ang pamamalakad ng mga Espino. So, at least, no, dapat lang yun. Ang isang leader talaga ay tama lang or yung dapat lang na palaging tinatapik sa likod, no? Yung palaging ina-acknowledge, nire-recognize ang effort ng bawat isa. Kasi kung ikaw ang ulo, kung ikaw ang leader, hindi mo naman magagawa lahat yan. Kung walang effort ang yung team, kung walang samahan, di ba? Kung wala silang support sa'yo, hindi mo magagawa yan. Hindi pa po. Hindi pa, ayaw. So,
Total, nayarin Lucas sa mulatan niya. Ay, so, kintayo. Facebook. Dahil wala hindi ko mabuksan dito. No? Importante yon. So, yun din po yung ginagawa ng ating gobernador, ni Governor Pogi Espino. At kahapon nga sa flag raising ceremony, dahil sa matatapos na ang 2021, ilang tulog na lamang, kung 21 ngayon, ay siyam na tulog. Tama ba? O 10 tulog na lamang at 2022 na. Kaya palagi naman ganyan, yearly, ay palagi siyang nagbibigay ng recognition o nagbibigay ng pasasalamat sa mga empleyado ng Provincial Government of Pangasinan, sa lahat ng mga tumutulong at gumagawa ng bawat trabaho para po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Diba? Para sa mga Pangasinense. Okay. So, sana okay na ito. Kaya marapat lamang. At syempre, yung ating mga empleyado naman, okay na, Hikam, thank you. Ang ating mga empleyado naman ay lubos-lubos ang kanilang pasasalamat sa ating gobernador. Dahil nga sa, at na-recognize naman at nakikita naman nila kung papaano magmahal at kung papaano magbigay din ng courtesy at pasasalamat ang ama ng ating lalawigan ng Pangasinan. Siyempre, nandyan din ang family Espino. Nandyan si Madam Karina Espino, Karina Padua Espino, at yung kanilang anak na nag-iisa, si Amado P. Espino IV, na napaka-pogi artistahin. Tapos, ang ganda pa ng kanyang boses. Kasi nung isang araw, 2 days ago, ay okay na, Hikam, thanks. Okay. Nung sila yung opening sa misa, yung nagbasa ng opening, ano bang tawag dito, no? Narinig ko yung boses niya, ganda ng boses niya, buong buo. He-Man. Talagang kinla, may balulakilan talaga si The Fort. So, maayos kasi, maganda kasi kapag ang isang leader natin ay kasama niya ang pamilya, buong pamilya, sa pagbibigay ng maayos na serbisyo sa mga kababayan natin. No? Alam mo yon, yung nai-inspire din tayo, nai-inspire mga empleyado, nai-inspire mga kababayan natin na meron silang nakikitang masaya at maayos na pamilya ng leader natin, kasi pamilya ang pundasyon sa lahat. Kapag maayos ang pamilya mo, maayos ang samahan, magiging maayos din ang leadership mo. No? Kahit na saang organization yan, kahit hindi sa government. Kasi pagka hindi maayos ang pamilya mo, pagdating mo sa trabaho, kahit na sabihin mong isasantabi mo yan, hindi rin pa rin maiwasan. Family yan eh. Palaging nasa puso, palaging nasa isip kung ano man yung gusot na iniwanan mo doon. Pagdating mo sa work, madadala mo kahit na gusto mong iwanan, no? Yung depresyon, yung kalungkutan, mapapansin at mapapansin pa rin yan. Magiging bugnutin, hindi ka maging productive. So sabi ko nga, at least itong ating mga leaders, itong ating ama ng lalawigan ng Pangasinan, ang mga Espino, na sila po yung talagang nagpaunlad at napaganda ng ating lalawigan. Siyempre with the support ng mga department heads, na iba't ibang mga chief executive, na iba't ibang mga LGUs, no? Kanyan, importante po ang maayos na pamilya, ang maayos na samahan. And above all, yung pagiging God-fearing, yung may paniniwala at may takot sa Diyos. Yun, isa din yan sa mga qualities dapat ng isang leader para maging effective siya sa kanyang pamumuno, sa isang organization, sa isang gobyerno, as pagiging leader. Okay? We got 30 minutes, makaran po ang alas 8 ng umaga. Magpapatuloy po tayo mga kaibigan, pagkaran lamang na ilang mahalagang paalala. Ngayon ng Downy, magbangong
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Sa lahat ng mga biyayang ating natanggap, hindi lang ngayong panahon, kundi sa lahat ng oras. Bagamat nakaranas tayo ng mga pagsubok sa ating buhay, ay huwag tayong panghinaan ng loob dahil sa kabila nito'y mayroong darating na mas magandang bukas sa ating. Ako po si James Bautista Tirado from Malasiki, Pangasinan, na bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa kabila ng ating pinagdadaanan, krisis at pandemya, darating at darating din ang araw ng kapanganakan ng ating Mesiyas na si Jesus. Ipagdiwang natin ito sa pamamagitan ng pagmamahalan sa bawat isa. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat mula sa inyong lingkod, Arman C. Dumantay, Vice Alcalde ng Malasiki, Pangasinan. Masantos tan maaligwas ya agaw at si kayon amin at ateng tan agagik. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mejia, kasama ng aking buong pamilya. Ngayong Pasko, naway mapuno ang inyong tahanan ng pagmamahal at ligaya mula sa inyong pamilya at mga minamahal na kaibigan. Binabati ko po kayo ng mapagpalang Pasko at manigong bagong taon. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Alright, magpapatuloy po tayo. Pasensya na, manabi tayong may commercial. Ganun talaga. Maingay itong no? Maingay itong aking cellphone. Dahil lang, kasi may nagtatanong nasaan yung Action Radio. Wait lang. At turn to the left. Wait lang po, at binibigyan ko siya ng instruction. Rizal Street. Then, Rivera. Ha? Awatala. Sige po, mga kaibigan. Good morning po sa mga viewers natin dyan sa Pantalgibang. Especially Ferrer and Disola family, kay Milba,
kay Michelle. Yan, kay Best Willie Ferrer, no? Melba, pa-order nga ako ng yung Shanghai bangus. Yung tunay na Shanghai bangus. Magpapatuloy po tayo. Pakinggan po muna natin ang pagpanayam ng ating Mother Station DZRH kay Senator Lauren Ligarda. Tumutulong sa mga naapektuhan sa Kabisayaan at sa Mindanao. Kami po ay apektado rin sa Antique, pero thank God ay wala pong casualty, wala pong namatay, zero deaths base sa aming provincial DRR officer, at na-restore na po ang kuryente except in one town. At immediately on the next day, nung Friday, pagkaalis po ng Odette sa amin, actually, Friday or Saturday morning, ay agad-agad po, nagbigay na po tayo ng food packs at nalikas po ng maaga ang aking makasimanwa dahil po sa pag-asa warning, at tumawag din po tayo, nakipag-ugnayan sa provincial DRR officer para po maabisuhan lahat po ng LGU na DRR officer na ang mga tao ay huwag maglabi-labo, huwag magpalaot ang mga mangingisda. Kaya po zero casualty, sa awa ng Diyos ay wala pong namatay. Pero batas kung paano, kasi meron tayong quick response fund na nakalaan Deo sa national at pati na rin sa ahensya ng gobyerno at sa LGU. Pero yung quick response ay hindi ako na-quickan hindi ako natutuwa sa kanilang kabagalan. Kaya ang ginawa ko na lang, nagpadala na ako ng sarili kong isang buong truck ng yero at saka plyboard para sa rebuilding, rehabilitation ng mga nasirang bahay ng aming mga katutubong ati, ng mga displaced persons para hindi nakasiksikan sa evacuation center. So dapat may gawin tayo na quickest response fund. Hindi yung napakahabang proseso, ilang linggo, buwanan na, wala na. Paano magpapasko? You don't have a roof over your head. Opo. Diba? Kaya ang ginawa, I took it upon myself talaga. Sabi ko, ito ng aking pamasko sa lahat. Talagang namili na ako sa local hardware. Una, para may negosyo ang mga local na mga negosyo doon na naapektuhan ng pandemya. Pangalawa, para mabilis. Walang bidding kasi akong bumili, pera ko Ganun, kapamilya namin. So, kaagad, may truck na dumarating. Nagulat nga sila. Ang bilis naman ng ng dating. Paano? Hindi yung gobyerno. Yun, personal. So, tinawagan ko mismo yung hardware. Gabi, nung dumating yung bagyo, sigurado itong magliliparan. So, dapat talaga yun. Ako'y nakikiisa din sa mga taga Cebu, Bohol, Dinagat, Surigao, Siargao, Negros Occidental, marami. Pati na ang Rojas sa Palawan. At maski na ako'y representante ng Antique, mula nung Biyernes, Sabado, ay patuloy ang aking tanggapan. Maski sasampu lang kami sa House of Representatives at ang daming trabaho rin sa aking probinsya, ay tumutulong po tayo. At ngayon linggo ay tutungo po ang aking mga mga staff sa Negros Occidental, Bohol at Cebu para ibigay po ang aming tulong. At kagabi po ay ka-text ko rin si Governor Kakabagaw at papadala ko ngayon araw na itong aking tulong para sa Dinagat Island. Senator Lauren, bilang isa pong UNDRR Global Champion for Resilience at kilalang nagsusulong po sa disaster risk reduction, ano po ba yung maaring gawin para maiwasan po ang trahedya dala po ng mga natural disasters katulad ng mga bagyong mga pagbaha? Opo. Ang unang-una, yung early warning system ay napakahalaga dahil yung siyensya naman ay nandyan sa pag-asa. So yung napakaagang pagbibigay ng abiso para malikas po ang mga tao ay napakahalaga talaga. Gaya nangyari sa Antique, nalikas po namin kaagad, kaya po wala nagpalaot din.
Yan yung mahalaga. At yung accuracy po, pag sinabing Category 5, alam natin napaka lakas. So yung early warning system, the earliest possible, pinakamaaga po na may warning at paglikas. At siguro kailangan natin ito, mga engineers at arkitekto, makakaisip. Dahil ngayon, maski na mga sturdy na bahay at mga building po ay nasa ng 5 ng Category 5. So, pati sementong bahay, hindi lang po yung mga pawid at mga kogon. So, kailangan na malaman ang magkaka-withstand ng ganyang klase. So, we build back better, so to speak. In fact, hindi pwedeng puro build back better. Kailangan build the best sa umpisa pa lamang. So, yan ang dapat pag-aralan ng ating DepEd, ng ating DPWH, pati na rin ang DNR at lahat ng ahensya na may infrastruktura para hindi po, alam naman natin, palakas ang bagyo sa climate change. Di ba sabi nga nila, it will be more frequent, ayan, mas madalas. It will be more intense, ayan nga, mas malakas. So it will be more intense and frequent nangyari na po. So in the meantime now, responde, magtulungan tayo at nakakita natin ang napakagandang pagbabayanihan at tulungan ng mga Pilipino ngayong Kapaskuhan. And I think I'll be spending Christmas Malaki ang paniniwala ko na magiging merry right there. God bless. Mga kaibigan, dating Senador Loren Legarda. Okay, so Ang yung mga balitang ito kaibigan- ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Okay, sorry. Yan po ang paipagpanayam ng ating mother station DZRH kay Congresswoman Senator Lauren Ligor. Yan.
tungkol po sa sitwasyon diyan sa mga hinampas talaga dinaanan ng bagyo. Na kaawa-awa naman ang kanilang sitwasyon. Magpapasko pa naman. Good morning, John Bernardino. Good morning po sa inyo. Best Willie Ferrer. Good morning to you. Kay Brother Dave Hugo Olanday. Good morning. At si Kayat Amindita ng Action Radio. Sabi niya, Engineer Rose Montemayor Pasyon. Good morning and Merry Christmas. Kay Ben Gab Jubilianos. Magandang umaga po sa inyo. At maraming salamat po sa panunood lagi. Belia Bel Jimenez Sister. Good morning, Madam. At kay Madam Delia Cabais. Good morning. Kay Mr. Salvamar Cancino. Condolence po sa pagpanaw ng pinsan ba yung nawalang pinsan ninyo o nawalang kapamilya ninyo. Kay Ate Branny Castillo ng PIA, hello ate, good morning. At sa iba pa mga viewers natin, kay Mrs. Marjorie Valdez Hart, yan, at sa kanyang Habida. Good morning po, maraming salamat po sa panunood. Thank you for watching and thank you for all out support and for the love sa Action Radio. At syempre, good morning din sa Ritoya family. Merong pinapabate yung isang magandang bata dito. Dati bata pa siya, pero ngayon may asawa na pala, no? Si Bibsy Ritoya Lee, yan. At binabati niya yung kanyang sexy. Akala ko ako yun hindi pala. Pabati po yung sexy, maganda at mabait niyang tita Aida Ritoya ng happy birthday. Oh, okay. Happy birthday to you. Happy birthday po. Salamat po from Karanglaan, Alcala. Salamat po ulit. Okay, at syempre kay Marlene, Ritoya family at kay Kuya Narding. Thank you so much po for always tuning in. At syempre kay BDG, kay Bibsy Ritoya. Ito yung maliit na bata pa noon. No, nakasakasama ni Achi Marlene. Good morning po sa inyo, sa lahat po ng mga viewers natin. At syempre mga listeners natin, 1161 kHz, maraming salamat po at Merry Christmas po sa inyong lahat. Si Madam Chona Kalamyong, good morning. At syempre kay Kuya Boy Kalamyong, si Mang Boy Kalamyong. At syempre yung aking pinakamamahal na Ache, si Ache Rose. And everybody out there, syempre kay Paruro, no? Good morning po sa inyo. Maraming salamat po sa laging pagsubaybay at pakikinig sa amin dito sa Action Radio. No, ilang tulog na lamang at sabi ko nga ay Pasko na at ilang tulog na lamang ay 2022 na. Siyempre, eleksyon. Though matagal na pong nag-umpisa ang ibang nating mga politiko sa pangangampanya. Again, palagi po nating pinapaalala sa inyong lahat. Dapat po piliin natin yung taong may takot sa Diyos, no? At yung maayos ang pamilya at yung talagang merong iniisip para po sa taong bayan. Hindi yung kasikatan lamang dapat, no? Kailangan po ay yung mayroong iniisip para sa taong bayan. By the way, yung mga nagsisimbang gabi, meron din pong panawagan yung ating mga authorities na kapag po kayo ay lumalabas na ng simbahan at pauwi na ng bahay, wag po sanang pag naglalakad, wag po sanang gumigit na sa kalsada. No, kasi yung ibang mga drivers na katulad natin, syempre, pag pagbibigyan ko yan sila. Kung lalo na pag marami, bubusinahan ng konti. Pero, meron yung mga drivers, hindi naman lahat, no, na may kindakimot, may sutilunda kayo, no, ginasgas na kayo. Kaya, palaging nasa gilid po sana. At, wag po kayong nagsisigawan, wag po kayong nagtatawanan, nagtatakbuhan, kasi galing kayo sa misa Galing kayo sa church, kailangan isipin natin, isa puso natin, bakit kayo nagsimba, no? Dahil inaalala natin ang pagsilang ni Jesus na siya po ang naging dahilan para po tayo'y masave lahat, di ba? O speaking of misa, sa mga simbahan po, sa mga meron yung mga nagpapakain, nagpapalugaw, nagpapakape, nagpapapandisal sa mga simbahan, sa simbang gabi. Maraming salamat po sa mga support na yan na binabigay po ninyo sa mga debotong Katoliko. Pero merong isang simbahan po dyan sa 2nd District ng Pangasinan, o sa distrito namin yan na mayroong isang grupo ng mga politiko na nagpapalugaw pero mayroong nakalagay na mga karatula ng kanilang pangalan sa loob mismo ng compound ng simbahan. Wag naman. Mahiya naman tayo. Lumabas naman kayo. Diba? At saka yung mga church authorities naman, wag naman nating hahayaan na ganun, na dadalhin yung, yung mga karatula nila, kung ano ng mga mukha nila dyan, sa loob mismo ng compound ng simbahan. Kung magpapalugaw kayo, magpapakapi kayo, hindi nyo na kailangan gamitan pa ng politika. Misa yan
Di ba? Simbahan yan eh. Kaya kung sino man dyan sa 2nd District, alam nyo naman siguro kung sino yan, tapos ginagamit, nakalagay yung pangalan ng ilang mga politiko na yan daw ay sponsor ng isang contractor na sumusuporta sa mga kandidato na yan, please lang, refrain from doing that. Yung respeto lang naman sana. Respeto lang naman sana. Kung mula sa puso talaga, yung pagmamahal, pagpapakape, pagpapalugaw, pagpapakain sa mga maagang nagsisimba, kung galing sa puso nyo yan, huwag na kayong maglagay ng kung ano-anong mga karatula ninyo kung kayo po ay politiko. Again, respetuhin naman po natin ang simbahan. Yung mga church authorities natin, yung ilan, wag naman nating hahayaang ganun. Sabihin nyo, wag naman dito sa compound mismo, baka mamaya kapag nitad inganay, dingding na simbaan, kababaing maila. Hanggang pula respeto yun sa atin. Kaya panawagan po sa isang church sa 2nd District ng Pangasinan, please lang, common sense naman yan sa mga politiko. Akala nyo, dagdag boto yan. Hindi. Kabawasan po yan sa inyo kasi maiinis po yung ating mga debotong Katoliko sa ginagawa ninyong yan kapag tuloy-tuloy po ninyo na ginagawa yung ganyan sa loob mismo ng simbahan. Alright? Ganun po yon. Again ha, kung kayo ay magbibigay ng pagmamahal, pagpapakape, magpapakain sa mga churchgoers natin, wag na po kayong maglagay ng inyong mga pangalan, especially sa mga politiko. At kung hindi nyo po maiwasan, lumabas po kayo ng compound ng simbahan. Again, respect. Respeto naman sana. Okay? Yan po sa may Kapitolyo, dinadagsa po ng mga kababayan natin ang anticipated simbang gabi. Ano ba ngayon? Day, kasi nag-start yan ng 15 eh. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Day 7 na mamaya. Every 5 o'clock po, iba't iba mga pari po ang nag-officiate niyan. At syempre pinapangunahan ng ating gobernador, si Governor Amado Pogi I. Espino III. Kasama po ang kanilang First Lady, ang ina ng Pangasinan, si Madam Karina Padua Espino at si The Fort. No? At dyan din po sa Bugalion ay meron din po sila anticipated mass na pinapangunahan siyempre ni Mayora Melly Espino. Minsan nandyan din si Ama, si dating governor, at minsan nandyan din si Congressman Jumel Anthony Espino ng 2nd District ng Pangasinan. Okay? So, kailangan ay isa puso natin, isipin natin, bakit may ganito? Bakit may novena mass na ginagawa na sa loob ng siyam na araw? At the same time, no, dito sa 4th District ng Pangasinan, please like and share yung page po ni Manay Gina de Venecia, Love Manay Gina. Ito po kasi yung page niya, binibenta niya yung mga produkto mula ng iba't ibang mga bayan sa 4th District ng Pangasinan. Please like and share, no? Dahil na ano yan pangregalo talaga, naka-package na siya yung iba't ibang produkto ng 4th District ng Pangasinan. Alam niyo naman si Manay Gina, very loving yan. Siyempre, nanay yan Very loving yan sa mga kababayan sa 4th District. Ginagawa niyang lahat kung paano matulungan itong ating mga maliliit na mga producers, yung ating mga kababayan sa 4th District sa kanilang mga local products. Kaya gumawa siya ng kanyang page na Love Manay Gina. Si Kumaring Manay Gina na napaka-loving. At talagang tinitingnan niya lahat, hinihimay-himay niya kung paano matulungan ang ating mga kababayan sa kanilang kabuhayan. Kaya please lang like and share etong page niya na Love Manay Gina para makita yung iba't ibang mga produkto ng 4th District. No, yung mga kalamansi, yung mga kape at iba pa, no, na talagang tangkilikin natin ang sariling atin. Tangkilikin natin ang mga produktong Pangasinan. No? Ang dami po niyan, yan po ay kasama din sa Pamanang Yaman Produktong Pangasinan, PYPP, na yan po umiikot din sa iba't ibang mga munisipalidad. Kasabay po yan ng Abig Pangasinan, Abig Laman at Barangay, at syempre yung Kalinisan Caravan, na isa po yan sa mga pilot project ni Governor Pogi Espino na siya ay tuloy-tuloy sa kanyang pagtatrabaho, tuloy-tuloy sa pagbibigay ng tunay na serbisyo kahit tuloy-tuloy din ang pambabatikos, ang mga negatibong comments o kung ano ng mga sinasabi laban sa kanya, laban sa mga Espino.
hindi po niya iniindayan at hindi po siya nagpapa-apekto dyan. Okay, mamaya po, babalik po ako sa ating Express kasi wala si Action na hikab, nasa Hong Kong. Kaya ako po makasama ni Action Joanne Garimbao sa palatuntunang Express mamayang 10 to 11. Yung mga questions po ninyo, pwede po ninyong i-text or i-comment sa ating Facebook Live o sa mga text line natin sa Express. Pansamantala ako po ipansamantalang mamamaalam, antabayanan po ninyo si Action Dab Tibakay sa kanyang kababaihan in action. Maraming salamat po sa mga viewers natin via Facebook, sa lahat po ng mga listeners natin by 1161 kHz. Good morning po sa inyong lahat and Merry Christmas. No? Basta mag-text po kayo sa cellphone ko ng 0916-493-8008. I-text nyo lamang po kung anong title ng programang ito. No? At yung complete name at address, mananalo po kayo ng gift pack mula sa Action Radio Health Essential Pack. Essential gift pack. Ganun lang yun kahit anytime na mag-question, na mag-text kayo, basta i-text po ninyo ano itong programa natin ngayon. No, ngayong araw ng Tuesday, yung complete, yung title, mga issue ng bayan, special edition sa Pangasinan Natan. I-text po ninyo ang complete name and address sa 0916-493-8008 para manalo po kayo ng essential gift pack mula po sa Action Radio courtesy of Parex. Dahil mahal namin kayo at syempre Pasko, kaya tayo po ay magpapamigay ng regalo. Thank you once again. Ulit ako po babalik sa Express mamayang 10 to 11. Antabayanan po ninyo si Action Dab Tibakay. Nakasama natin sa Technical Department si Action Conrad Alvarez. Ako po inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Keep smiling everyone. Sa Action Radio, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio Pangasinan, ang ating oras 9 minutes, makatan po ang alas 9 ng umaga. This time check is brought to you by ACS.